Hello, today, ngayon, di-discuss ko yung advanced joins, topic namin. And ito ang mga subtopic. So, advanced joins. So, inner joins, right join or right outer join, left join or left outer join, full outer join, natural join, and union join. So, start tayo kay inner join. So, inner join, a keyword select all rows from both tables as long as there is a match between the columns in both tables. So, ibig sabihin lang yan is um, magsaselect siya lahat ng rows. Then, halimbawa, si table 1 ay merong customer ID. And then, si table 2 ay meron din customer ID. So, in that case, meron silang pagkakapareho. Ayan, balik tayo sa inner join. So, meron akong dalawang table. So, sa unang table, country. Pangalawang table, state. Then, pansin nyo, may dalawa akong magkakapareho sa both table, which is yung country ID ng country and country ID ng state. So, ibig sabihin lang yan ay kung ano yung meron sa country ID ng country table na meron sa country ID ng state ay yun lang ang lalabas sa inner join. So, an example, ayan, sa query natin. So, nag-select ako from country, tapos nag-inner join ako kay state, tapos from country, that country ID is equals to state, that country ID, ibig sabihin yan is ipaprompt niya lang lahat ng magkakapareho meron kay country ID, which is si India and Nepal. So, bali, na-exclude si California kasi wala siyang value ng country ID or wala siyang kapareho. Ayan, balik tayo sa inner join. So, meron akong dalawang table. So, sa unang table, country. Pangalawang table, state. Then, pansin nyo, may dalawa akong magkakapareho sa both table, which is yung country ID ng country and country ID ng state. So, ibig sabihin lang yan ay kung ano yung meron sa country ID ng country table na meron sa country ID ng state ay yun lang ang lalabas sa inner join. So, an example, ayan, sa query natin. So, nag-select ako from country, tapos nag-inner join ako kay state, tapos from country, that country ID is equals to state, that country ID, ibig sabihin yan is ipaprompt niya lang lahat ng magkakapareho meron kay country ID, which is si India and Nepal. So, bali, na-exclude si California kasi wala siyang value ng country ID or wala siyang kapareho. So, next topic is left join or left outer join. Singular definition. Left join keyword returns all rows from the left table, which is table 1, with the matching rows in the right table, which is yung table 2. The result is null in the right side when there is no match. So, example yan ay, so, for example is, select natin si country muna. Parang muna tayo ng mga table. So, state. Pansin nyo, meron, binalik ko lang ulit yung dati natin example, which is yung country ng state. And then, magla-left join tayo. Ila-left join natin si country kay state. So, ano natin malalaman kung sino yung left or right? So, nakabase yan kung ano yung nasa query natin, which is yung country, which is yung left join natin, and matik na agad na si state ay ang right join natin. So, select asterisk from country, left join state, on country, that country ID is equals to state that country ID. So, pag in-enter natin yan, ang mangyayari is, ipaprompt niya lahat ng left join or yung left table natin which is yung country. Ipaprompt niya lahat si
country ID 124, country name India, Nepal, Sri Lanka. And then, sa right side naman natin, ipaprompt niya lahat ng may matching value kay table country. Pero, inanal niya lahat ng walang value sa table country. So, enter. So, ayan. Kung mapapansin nyo, pinrump niya lahat ng nasa left table, and then sa right table natin ay mapapansin nyo kung ano lang yung may value sa kabilang table. Then sa bakit null kay Sri Lanka kasi walang value si California dun sa kabilang table. So yun lang. So next topic, right join. Right join keyword returns all rows from the right table with the matching rows in the left table. The result is null in the left side when there is no match. So, parang kanina lang, kabaliktaran lang din siya ng left join. So, an example, so, meron tayong ulit dalawang table which is yung country and state. So, ang right side natin ngayon ay ang state and left side is ang country. So, ipaprompt niya lahat ng value ng state table which is ito. Ngayon, pag nag-right join naman tayo, ipaprompt niya lahat ng value ng country na may matching sa state table. So, an example, meron tayong query. So, palitan natin lang ito ng right join. So, enter natin. So, select asterisk from country, which is ang left kanina, and then right join state. Ngayon na yun siya na state ang right on country ID is equals to state.country. So, mag-enter natin. So, kung mapapansin nyo, hindi na sama si country ID 4. Country name niya is Sri Lanka kasi wala naman siyang value sa kabila. And then, wala din siyang value dito sa right table which is sa California. Yun lang. So, full outer join. Full outer join keyword combines the result of both left and right join. So, basically, pag sasamahin lang natin yung ginawa natin kanina which is yung left join and ang right join. So, in example, meron tayong dalawang table ulit. So, bago nga pala yan, sa MySQL kasi is bawal yung query na full outer join. So, papakita ko sa inyo kung bakit bawal. So, for example, ayan. So, select asterisk from country, full outer join, state on country dot, country ID is equals to state dot country ID. So, magtataka kayo bakit sa ibang tutorial is gumagana yung full outer join kasi ang ginagamit nila is yung Microsoft SQL or kung anumang SQL na platform. So, sa MySQL kasi is parang hindi supported yung full outer join na syntax. So, pag in-enter natin yan, so mag-error. So, ang ginawa kong solution is, nakahanap ako, gumamit ako ng union which is pareho lang naman sa full outer join. Kasi, ang union is, pagsasamahin niya lang si left join table and then si right join table. So, ito yung syntax. So, ang syntax niya is ayun. So, select asterisk from left join. So, yung kaninang query natin, so ilalagay lang natin ulit. So, select asterisk from country, left join on state.country is equals to state.country ID. Tapos, gumamit ako ng union. Tapos, ginamit ko lang ulit yung second query natin sa right join, which is select asterisk from country, right join state on country.countryside. Country ID is equals to state.country ID. So, pag in-enter natin yan, so, ang mangyayari dyan is, ipaprompt niya lahat ng kaninang mga result natin sa left and right join. Tapos, ipaprompt niya na rin yung mga null values. So, in-enter natin. So, ayan. So, sa left join kanina, sinelect natin yung left join, which is ipinrump niya lahat. And then sa right join, pinrump niya rin lahat. Kaso, sa right join naman, nilabas niyo yung mga null values. And same lang din naman sa left join kanina. So, basically, yun nga. Pinagsama niya lang ng buo yung left and right join. So, yun lang.
So, natural joins. The SQL natural join is a type of equijoin and is structured in such a way that columns with same name of associate table will appear only once. So, parang example lang din natin sa inner join yan, which is ilalabas niya lang yung may magkakaparehong value. Pero, once lang. So, an example, so meron tayong dalawang table ulit, which is yung country and state. So, sabi nila, sabi sa kaninang binasa, SQL natural join is a type of equijoin. So, ano ba yung equijoin? So, pakita ko sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng equijoin. So ito yung syntax ng equijoin. So, select asterisk from country, tapos state, gumamit tayo ng where clause, tapos country.countryid is equals to state.countryid. So, pag in-enter natin yan, mamaya, i-differentiate natin kung ano yung kaibahan ni equijoin kay natural join. So, enter. So, kay natural join, ito naman yung syntax. So, ayan. So, kung mapapansin nyo, ito yung syntax ni natural join. So, select asterisk from country, natural join, state. So, ang mangyayari dyan, pag in-enter natin, so kung mapapansin nyo, sa natural join, isang beses lang lumabas si country ID. So, kung mapapansin nyo, isang beses lang. Then, kay equijoin, so napaka-redundant kasi parehas lang naman sila ng value ng country ID. Kaya, naulit pa siya ulit dito kung mapapansin nyo. So, yun lang yung natural join. So, mas pinadali lang siya kaysa dun sa equijoin. Joining result with union. The union operator is used to combine the result set of two or more select statements. Notice that each select statement within the union must have the same number of columns. The columns must have also similar data types. Also, the column in each select statement must be in the same order. But if not, use union OR. So, for example, sa example dito, meron tayong dalawang table. Unang table is yung old student, and then pangalang table is yung new student. Then, magagamit tayo ng joining result with union. So, ang mangyayari dito is, si old student ay isasama natin sa new student. So, makikita nyo, parehas lang din sila ng data types. Student ID sa old student table, meron din student ID sa new student table. So, for example, gagamit tayo ng union. So, ayan. So, gamit tayo ng select statement. So, select student ID, first name, last name, and section ni old student table. Gagamit tayo ng union. Tapos, para i-join siya sa kabilang table is select student, first name, last name section from new student naman. So, pagka in-enter natin to, ang mangyayari is magsasama sila in one result. So, enter. So, kung mapapansin nyo, yung dating si old student na nakahiwalay, so nagsama na sila ngayon. So, ito si old student. Ito na ngayon yung mga new student. So, ganun lang. So, next topic is user-defined variables. So, you can store a value in a user-defined variable in one statement and refer it to later in another statement. This enables you to pass values from one statement to another. So, ano nga ba ibig sabihin nun? So, una, try muna nating i-define yung dalawang type ng user-defined variables. So, yung isa is set, and then yung isa is select. So, si set ay isang type ng user-defined variables na kung saan pwede kang gumawa ng mag-store ng variables. So, for example, set identifier natin, for example, is average, and then assignment operator natin, then give natin siya ng value which is
For example, 66 semicolon. And then, so ito yung syntax kung paano mag-store ng isang value. So, enter. And then, para makita natin kung ano yung kinalabasan ng set natin, which is 66 ang nakalagay. So, type natin is select pangalan ng identifier natin, which is yung average. So, average. And then, semicolon, which is pag in-enter natin, makikita natin yung value ng average. So, enter, which is 66. So, ano naman yung kaibahan ni select kay set? So, ang kaibahan naman ni select kay set is pag tinype natin si select, then create tayo ng identifier, which is average din para parehas lang. Then, gamit tayo ng colon, and then equal sign. Tapos, diretso na natin pwedeng ilagay yung value ng average, which is 66. And then, semicolon. Tapos, pagka in-enter natin to, is yung kanilang ginawa natin, nag-set muna tapos saka sinelect. Ang mangyayari dito is, pag sinelect natin to, is automatic na agad na ipaprompt niya. So, ayan. So, ayan yung value. So, what if naman kung expression sa user-defined variables? So, ganito. So, select. So, for example, ang expression natin is simple, addition is 5 plus 5. So, ang mangyayari dyan is pag-a-addin niya lang yung dalawang expression natin, ay yung expression natin ginawa. So, mangyayari dyan is 5 plus 5 is equals to 10. So, ayan. Yun lang yung isang type ng user-defined variables. So, ayan. Another example of user variables. Sabihin ko lang. The preceding select statement assign a column value to a variable, but variables also can be assigned values from arbitrary expressions. So, example ay, the following statement determines the articles with the highest and lowest price. So, paano yun? So, meron ako dito, SQL statement. So, gumamit tayo ng select statement. Then, sinelect natin lahat from, table name natin is shop. Then, where clause. Then, ano yung dapat natin kunin para makuha yung highest and lowest, which is column ng price. So, lalagyan natin sa column name ay yung column ng price. So, is equals to, ito yung user-defined variables, which is yung minimum, tapos yung column ng price. Tapos, gamit tayo ng condition, which is yung or, and then, column name, which is yung price, equals ulit. Gamit tayo ng user-defined variables na max underscore price. Price is yung, yung column. So, sa command prompt, punta tayo sa command prompt. So, ito, makikita natin, nag-select ako, sinelect ko si shop. So, ito lahat nung, price niya. So, paano natin makukuha agad yung minimum at yung maximum price ng article. So, gamit tayo yung ginamit nating syntax kanina, which is select statement from table ng shop, then where clause, name ng column, which is price, then gamit tayo ng user-defined variables, which is yung minimum. So, kukunin natin yung minimum ng article price, then gumamit tayo ng condition, then price column, kukunin natin naman yung maximum value ng price. So, pag kinit natin yung enter, so, lalabas na agad dyan yung kung sino yung merong pinaka maliit. So, ayan, sorry, medyo nagkamali lang ng hindi na refresh. So, ayan ang kalalabasan. So, dito yung min, ito yung max. So, yun lang. So, another example ng user variable using select statement is, for example, gagawa ulit tayo ng expression. So, example, select
identifier, pangalan na natin result. So, colon equal to, for example, ang expression natin is 22 divide by 7 multiply by 33.23 semicolon. So, ang gagawin nito is automatically i-compute niya yung ginawa nating expression and then i-store niya ito sa identifier natin na si result and then ipa-prompt niya yung total. So, press enter. So, ayun. Ang sagot is 104.43714282866. So, yun lang. So, next topic, performing transaction with begin and commit. So, usually, begin and commit ay isa itong type ng enclosure. So, enclosure, parang if magagawa ka ng isang transaction, kung gusto mo silang i-execute as a group, so you need to start with begin. And then, after ng execute ng ng SQL syntax mo, kailangan mong mag-commit para ma-terminate yung ma-execute as a group yung ginawa mong SQL syntax. So, yun lang. So, another type of performing transaction with table type naman is equals to InnoDB. So, una, create ako ng database, which is create database sample DB, pangalan ng database, and then use that database na na-create natin, and then paano mag-create ng table, which is ang type niya is InnoDB. So, example is create table, pangalan ng table, and then T1 int T2 car10, comma, index T1, and then saka pa lang natin ilalagay si type, which is equals to InnoDB. So, enter, press enter, and then insert into test1 values 10. So, then prompt natin yung value ng T1 sa test na table. So, yun. Yun lang kasimple. Paano maglagay. And then, performing transaction using begin naman tayo. So, open ng MySQL. Type natin begin para mag-start tayo ng isang transaction. So, type begin, comma, then enter. Then, after natin mag-type ng begin, doon tayo pwede mag-insert ng SQL syntax natin, which is insert into test1, values is 2, then enter. So, ito na agad yun. So, ganun lang performing transaction using begin. And then, performing transaction using rollback. So, bakit nga ba natin kailangan ng rollback? So, for example, nagkasabay kayo may dalawang transaction na nagkasabay na pareho kayong may ini-edit na same column. For example is, si transaction 1 is nag-update kay column T1, and then si transaction 2 is nag-update din kay column T1. So, ang mangyayari, magkakaroon na inconsistency sa pag-update ng data or ng database. So, ang mangyayari, kailangan mag-rollback muna nung isa para maging accurate yung transaction ng isa. So, for example, sabay silang nag-update, yun nga, pero yung isa, parang nakalock na agad para sa kanya. Kumbaga, exclusive lock lang siya. Exclusive lang para kay transaction 1 yung pag-update. So, maghihintay muna sa transaction 2 bago siya makapag-update. If ever na mag-edit o mag-update ng table si transaction 2, pag nag-commit si transaction 1, magro-rollback lang yung in-update ni transaction 2. So, yun lang. So, ito yung continuation ng performing transaction using commit. So, may example ako dito, which is, nag-start tayo ng transaction from begin, then gumawa tayo na SQL syntax, then insert test 1, 31, values is 2,
enter. Then, ang nangyari is nag-exit tayo agad. So, hindi tayo nag-commit. So, nung nag-select tayo ng T1 from test, ang nangyari, walang nangyari. Ang nangyari is, hindi na i-update yung, or hindi na i-add yung value na ginawa natin kanina. So, paano ma-solve yun? So, para ma-solve natin is, una, begin transaction, then yung SQL syntax natin, and then bago tayo mag-exit, kailangan muna nating mag-commit para mag-proceed yung transaction natin dun sa database. So, nangyari, kung nag-select tayo ng T1 from test, so lalabas na agad yung value na nilagay natin kanina, na hindi nag-prompt nung wala tayong nilalagay na commit. So, table locks. The following demonstrates a table lock in action and will work with any table type. First, lock the table from window 1. So, ang nangyari dito, so for example, so ang nangyari dito is, nilock natin yung table ng customer. So, kung ikaw si transaction 1 at ikaw ang unang nag-lock ng customer, which is ang nilagay mong type ng lock is read, so ibig sabihin, si transaction 2 ay hindi makakapag-read or hindi makakapag-view ng data ng database. So, yun lang. So, ayan, for example, dito, which is si transaction 1, so, nag-initiate siya ng lock table ng read. So, pwede niyang basahin yan. And then, si transaction 2, hindi niya mababasa. So, after mag-commit ni transaction 1, saka pa lang magkakaroon ng chance si transaction 2 para ma-view yung table na nilock ni transaction 1. So, the insert statement is not processed until the lock is released by window 1. So, yun nga sinasabi ko. So, bago makapag-process or makapag-edit ng database si transaction 2, kailangan mo nang i-unlock ni transaction 1 yung table na nilock niya. Saka pa lang makakapag-insert si transaction 2 sa table na yan. Yun lang. So, nagbukas ako ng dalawang terminal para ipakita yung kung paano nangyayari sa table lock. So, for example, ito si transaction 1. So, una, magsiselect tayo ng isang table. So, for example, shop. So, yan. Pares tayo mag-select. So, kay transaction 2, magsiselect din siya kay shop. So, yan. Pares tayo mag-select. Ngayon, sa table locking, for example, nauna si transaction 1 na mag-lock ng table. So lock tables, pangalan ng table, and then ano yung type ng permission, anong type ng lock na ilalagay mo. So, sabihin natin right. So, ibig sabihin, pag ang lock table niya is right, mangyayari dito is hindi makakapag-insert si transaction 2 unless mag-unlock ng table si transaction 1. So, press enter. So, sa ngayon, naka-lock na ngayon si transaction 1 kay table na shop. Ngayon, try naman natin mag-insert ng data kay transaction 2. So, for example, okay. Wait. So, for example, mag-insert tayo. So, pag nag-enter tayo kay transaction 2, so, kung papansin natin, hindi siya nagpo-proceed. Kasi, ang nangyari dyan is nakalock yung table. So, kung gusto natin mag-proceed yung transaction 2, yung ini-insert ni transaction 2, kailangan i-unlock muna natin yung tables ni transaction 1. So, click natin yun. Kung mapapansin nyo, after natin i-unlock yung table, nag-proceed na yung ginawa ni transaction 2.
So, select tayo from shop. Makikita natin. Ayun, na-insert na natin yung value ng 45. So, yun lang. Okay, so ito na yung last nating topic, which is running my SQL in batch mode. So, basically, ito yung another way lang ng pag-upload ng backup na database. So, kung may MySQL dump, tapos, yung MySQL dump is yung type ng pag-export or syntax ng pag-export ng database. So, ito naman is another way ng pag-import ng database in batch mode. So, first, open MySQL command line and type the path of your MySQL bin and press enter. Press your SQL file inside the bin folder of MySQL server. Create a database in MySQL. Use particular database when you want to import SQL. And 6 is type source database file name, yung pangalan ng database natin in-export kanina. And then press enter. Tapos magpo-prompt na yan na yung SQL mo is upload successfully. So, bago ka mag-upload ng data file name mo, make sure na nakagawa ka ng kaparehas na name. Dapat is create ka muna ng database name nakaparehas nung naka-backup mo bago ka mag-upload. So, yun lang. Okay, so tinaturo ko muna kung paano mag-export ng database file using MySQL dump. So, una, labas muna kayo sa MySQL nyo. Punta muna kayo sa bin. And then, type MySQL dump -u yung username nyo. Then, -p. And then, yung pangalan ng database na gusto nyo i-save. So, para sa akin is inner join yung pangalan ng database na yun. And then, greater than value, then space, kung saan location nyo siya gustong ilagay. First, may so para sa akin, so ilagay siya sa C na lang, sa labas ng C. And then, pangalan nung gusto nyong i-export na database. So, pangalan ng database ko is gusto kong ipangalan sa kanya ay para madalang matandaan. So, inner join table backup.sql. And then, after natin i-press yung enter, magpa-prompt yung password. Type lang natin yung password nyo para mag-continue sa export. So, password ng akin is root. So, ibig sabihin yan, na export na natin yung database natin. So, try natin hanapin. So, punta tayo kay C. And then, hanapin natin yun. Ayun. So, ayun. Lumabas na siya. So, ngayon, ang gagawin natin is, kakat natin siya. Then, ipipaste natin siya dun sa MySQL bin para mas madaling makita sa pag-upload mamaya. So, cut natin. So, ayan. Tapos na natin siyang so, si Inner Table Backup SQL ay nasa bin na ngayon ng MySQL. So, ang gagawin natin is try natin yung na-drop mo na pala. So, drop muna natin si database inner join, then create tayo ng bagong database, which is dapat kapareho lang din ng dati. Inner join, then press enter, then use inner join. Sorry. So, after natin i-use yung database na inner join, pwede na natin i-upload yung sinave natin kanina ang database, which is dapat ita-type natin is source, pangalan ng database backup natin, which is inner join table backup.sql. So, after kong i-enter ito, so mag-execute na siya in a batch mode. So, na-press enter. So, ayan.
na successfully uploaded na natin yung SQL backup. So, yun lang. Maraming salamat. And hope marami kayong naintindihan. Thank you.